Bakit nga ba pinili ko si Nikilive? Unang-una, yung withdrawal, mabilis na lang. It takes 24 hours for you to receive o bago mo ma-receive yung pera o yung earning mo dun sa iyong mode of payment na pinili. For example, GCash or bank or kahit saan pa man yan. Second, customer service is friendly. Mababait sila and you can reach them easily. And third, many of my friends now that I met, o lahat sila na nakilala ko ay nasa NIKI. So, bakit ko sila iiwan? And I fall in love with live streaming. Only with NIKI. So, baka sa'yo din. Wala ka, char. Ano-ano yung ways para maka-earn ka at home? Tuturuan ko kayo by doing or being a live streamer sa Nikilive. Doing solo live, party live, or club audio live. So, doon sa tatlong yon, pwede kang maka-earn kahit nasa bahay ka lang. As long as you're a good, high-quality streamer or i-maintain mo lang yung pagiging quality streamer mo. And sa pag-i-invite lang ng mga friends mo, makaka-earn ka na rin ng $14 dito. Paano maka-earn ng ganito karaming followers at ganito karaming gains? Bibigyan ko kayo ng tips and guides paano maging best and high-quality streamer dito lang sa Nikilive. From being a newbie dito sa NIKI. So, para ma-improve yung iyong live streaming sa Nikilive, kailangan yung cover photo pa lang nung live mo ay appealing na or pleasing na sa mata ng mga magiging viewers mo. Huwag na huwag din natin kakalimutan na bawal gumamit or hindi advisable ang paggagamit ng AI photos. Photos mo kailangan maganda rin. So, kung malabo yung camera mo, maghanap ka ng app kung saan pwede kang mag-edit ng pictures mo. For example, Remini. So, pwede kang mag-edit ng pictures mo in that app or sa kahit saang app na comfortable ka. So, ano-ano yung equipments na mas madalas nakikita or naririnig or ginagamit ng mga streamers or best quality live host. So, sa likod ko may makikita kayo light. So, backlight. Pwede kayong bumili niyan. Meron man tayong mga online sellers na nagbibenta ng mga LED lights na ganyan online na cheaper din ang price. Pwede rin kayong bumili ng tinatawag nilang Galaxy light or lamp na mabibili nyo online. Available naman siya kahit saang store kayo bumili online. And sa harap ko meron naman akong LED lamp which is color white lang. Pwede ko rin siyang i-change kasi tatlo din yung light mode niya. Meron siyang warm, white, and mix of warm and white. So aside from that, yung phone stand. Kailangan meron ka ding phone stand para naman maganda yung tingin sa'yo ng mga viewers mo. Next naman, dun tayo sa equipment na ginagamit mo connecting sa live mo. So meron tayong mga live na napapasukan, naririnig natin. Meron silang ginagamit na sound. So yun, ginagamitan nila yun or kinoconnect nila yung phone nila sa sound card. Meron tayong iba't ibang klase ng sound card from cheapest to expensive ones. So meron kayong mabibiling mura ng mga sellers online. Okay, kung saan po kayo comfortable, dun na lang kayo. Basta since newbie ka, dun ka muna sa mura. Kapag tumaas-taas na yung level mo or nag-earn ka na ng marami or malaki, saka ka na lang mag-upgrade dun sa mataas or mahal na version. Tatakal natin or we will talk about kung paano nakaka-earn kay NIKI aside from being a live host or best live host. And then meron din tayong club tasking. So sa club, ito yung tinatawag nating audio live. Okay, audio live or audio party live. So dito, sa club na to, yung agency mo, yung pwede kayo dito maglaro ng games. Meron tayong Ludo, meron tayong Lucky Hunter, iba't ibang games na meron sa NIKI. And aside from that, meron din tayong mga lucky gifts na pwede nyong gamitin as a gift para mapa-double or triple yung coins nyo. And pwede nyo siyang magamit to trade para magkaroon kayo ng income. Tasking. So sa tasking natin, meron tayong daily task and live task and play task. So nandun na yung tasking sa daily, which is makikiupo kayo din sa mga co-host nyo or sa friends nyo na naka-party. Meron tayong post a moment. Kapag napili or na-featured yung moment mo, makaka-earn ka ng beans. From playtask, meron ka namang ma-earn na beans or corresponding rewards na naka-assign dun sa task na magagawa mo. For example, nag-send ka ng ganitong gift or for example, naglaro ka ng ganitong game, nanalo ka ng ganitong amount sa isang game, lahat yung makukuha mo sa playtask. Yun yung ways para maka-earn kay NIKI. So, para naman sa withdrawal, paano kayo mag-withdraw? Ngayon, I'll share to you kung paano naman mag-withdraw using ePay. So, trinay ko siya using ePay para naman dun sa mga overseas or mga walang GCash na account pero merong ePay. Una, mag-login kayo dun sa ePay account nyo. Login nyo yung email and put the password. And then, i-link nyo lang siya dito sa NIKI. I-bind nyo lang siya. Once bind na siya, ready na yan for withdrawal. Amount, kung magkano yung amount na ma-withdraw mo or withdrawable mo. I-withdraw mo lang siya. And then, wait for at least 1 to 2 hours. Magbibigay ng notification sa email mo, yung ePay, na may na-receive kang money from NIKI. So, once na-receive mo na yung income mo or yung salary mo, pwede mo na siyang ma-withdraw. So, sa ePay naman, meron tayong charges depending
doon sa withdrawal amount mo. In this case, galing sa Nikki kanina, meron tayong 185 USD. Ngayon, meron na lang tayong 183. Since we're using ePay, put your ePay details here. Once you're done, you will see successful operation and now you can wait within 24 hours for your money to arrive. Don't forget to follow me for more. Bye!